Whoa, check it out! Uy, parang kukunin ako ng Panginoon. Wag na. Ba't ako nagpapay? Wait. I bet everyone we know saw it. But the internet is forever. Good night, Candace. What's up guys? Welcome back to my channel, Sheryl na naman! Sa ngayon, gagawa ko ng everyday makeup look. My everyday makeup look. My what if everyday makeup look. My what if kasi hindi ako ganito. Like, hindi ako nagme-makeup. So, ito lang. Shinare ko lang kung what if meron akong everyday makeup look. So, ganito yung look. Ilalagay ko yung mga products na ginagamit ko sa description box na sa baba. Para malaman nyo kung ano ba yung ginamit ko. Like, specific na ginamit ko. Baka gusto nyo bilhin. Yung mostly ito sa mga drugstore or department store. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe, and click the notification bell para kayo ma-update sa mga new videos na na-upload ko. Okay? So, let's get started! Tapos na ako mag-skincare. Mag-alcohol muna tayo before we proceed sa everyday makeup look ko. Ito. Para malinis, bago at sasahan yung kinemi, yung mukha. Diba? Unang ginagawa ko talaga is maglagay ng sunscreen. So, tapos naman tayo naglagay. Like, I'm using this Belo SunExpert Perfecting Shield Tinted Sunscreen. Tapos na tayo dito, sunod ay yung lip tint. Dito cheeks. It's better yung gagamitin is liquid. Ito. So I'm using this Maybelline lip and cheek stain in the shade Tipsy. Tip of a finger. I have my mirror pala nga dito. And then, spread. I'm using my finger, okay? Para better yung application ng tint. Dapat pa-up yung paglat ng tint para hindi ma-drag yung face, like maganon. So, it's better talaga yung paganon. Done in my cheeks. Powder naman. Powder. Johnson baby powder. And then dito. Oh my god. Nakakatakot yung pag-makeup. So, we're done with our powder. Sunod yung kilay natin. Kilay. Since hindi naman makapal yung kilay natin, maglalagay lang ako ng mascara. Wala akong brow mascara. So, ito na lang yung Maybelline, the Hypercurl Waterproof. Ito. So, pa-up. Sunod, lalagyan natin ito ng Crayon Touch Me. Crayon Touch Me. Para i-fill in yung mga gap sa kilay ko. I'm using this brow brush. Sunod, sa mata na naman tayo. Sa mata. Using this Advance Eyeconic. So, wait. Palagi na ako nagsuso. So, oh my god. Grabe. I'm using this brush. Ito yung gagamitin kong shade. I don't know anong specific name niya. And then, lagay lang sa mata.
Sunod naman ay gagamit din na naman ako ng mascara, yung Maybelline. Para sa pilik mata. Upang mabuhay yung patay na patay. Na pilik mata. Hindi sa'yo ha, hindi sa'yo. See? Like, yung mas bet kong pang everyday makeup look is yung transparent. Basta transparent siya na ganito sa Everbelena. And then sa lower lash konti lang. We're done with our pilik mata. Gagamit siya ng curler. Curler. Pa-up. Diba? See the difference? And then, ito, diba? You know what I mean? Lagay ako ng eyeliner. Pero wala akong eyeliner. So, gagamit na naman ako ulit nito. Nakabehiya. Ganun ba? Atas ba? Tapos na tayo sa mata. Gagamit na naman tayo ng tip. So, yun lang. Nothing special, diba? So, parang i-highlight ko to gamit itong shade. So, ayan. And then dito. Uy, parang kukunin ako ng Panginoon. Huwag pa muna po. Hindi pa ko ready. Ba't ang epic makeup tutorial na ito? So, we're done. I'm gonna do a montage. Magpapalit lang ako ng damit para mukhang tao. Tignan. Okay? Nakapambahay lang kasi ako. Yun. So, I'll be back. Bye. Ba't ako nagpapahay? Wait. I'll be back. I'm gonna do montage. Okay? Montage. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang nais, bigay aking labis. Oh, magandang dilag. Magandang dilag. Tapos na natin. Nagawa na natin yung 𝐂𝐒𝐄𝐒 natin. So, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And click the notification bell so that you get notified in any videos that I get uploaded. See you on my next video or vlog. Bye!